Angkol! Dagol! Tita! Tanya! Chinita! Sino? Ako? Maayong adlaw, Luzon, Visayas at Mindanao. Ako si Manggas at ito ang Siko. Sino ako? Trending ngayon sa social media si Michael V, aka Bitoy, dahil sa karakter niyang si Mr. Asimo. Naispatan ng mga netizens na may kahawig si Bitoy at walang iba kundi ang may-ari ng mga o ang kontraktor na si Sara Diskaya na humarap kahapon sa Senate Blue Ribbon Committee inquiry para sa investigasyon sa anomalya sa flood control projects. Inutukan ng maraming Pilipino ang pagsasalita at pagbibigay linaw ni Sara tungkol sa nakalululang kayamanan ng kanyang pamilya. Tulad na lang ng pag-aari nila ng 28 luxury cars Yan. na ginagamit umano ng mga anak niya sa pagpasok sa paaralan. Sandaling napahinga si Sara sa mga batikos dahil natuon ang pansin ng netizens sa mga kamag-anak ng ibang mga kontratistang binansagang Nepo Nepo Babies at Disney Princesses na ipinagyayabang din ang mararangyang pamumuhay. Dahil nag-trending si Bitoy na kahawig ni Sara Diskaya, di malayo ang posibilidad na gagawan din ito ng parody ni Bitoy sa Parody. Bubblegum. Parody? Parody. Sino? Ako? Kailangan pa bang i-memorize yan? Toy, bisik, Toy. Nakita ko yan si Bitoy. The best talaga si Oo. Bitoy. Alam mo siya, nakakatuwa na tayo mga Pilipino. Ano talaga tayo? Despite the huge problems na kinakaharap ng ating bansa. Hanap pa rin ng baha, ano, no? Oo, baha, kahirapan. Kahit na... Oo, hanap at nakakahanap tayo ng simple joys. Nakakatawa si Bitoy. Oo, nakita ko rin yung karakter niya na yun. Tapos yun yung karakter niya na nagsasabi pa namang hiyang-hiya naman ako Hiyang-hiya sa naman iyo. ako sa'yo, no? Tapos nanginginig-nginig yung mukha. Tapos ganun pa yung Asimo. nangyari ngayon, di ba? Na, Batang 90s, asim mo na eh, no? oo. Tapos bahang-baha. So, syempre, parang relate Si na Mang relate Kanor, din yung hindi pa linya. namatay. Ano pa rin, si asim mo pa rin. Nakasakay. Aabutan ka na ng Ang problema kasi ngayon, kung ako yung kontraktor o congressman, may solusyon ako dyan eh. Ano po? Nagawa ko ng Noah's Ark. Nabutan ko yung Noah's Ark eh. Bisaya ba si Noah? Noah. Basta Noah's Ark. Pwede nga Noe eh. Noah's Ark. Para, Di ba nagbaha? Nakasakay tayo. Nakasakay ako. Kaya, kaso hindi tayo kasya lahat. nakahits ako doon eh. Nakahits ka. Siyempre yung mga, hindi napasakayin yung mga Kaso bag. baka magpagawa din ang pagpagawaan supplier ng Noah's Ark overpriced din. Tapos paglutang na ganun. Substandard. Oo. Paglutang na ganun. Naunlot. Diba? Ang Nalunod. nilagay pala kanin pandikit. Grabe naman. Bating 90. Paste na lang. Kawawa naman tayo kung ganyan. Pero, yun na nga. Nakakatuwa rin si Bitoy. Kasi ako nag-train dyan pagiging komedyante ni Bitoy eh. Ang corny mo kaya. Paano ka nag-train? Si Bitoy? Bitoy yan. Komedyante yan. Pero Ako nag-train dyan. buti, hindi nai-issue talaga na may chicks yan si Bitoy. Siyempre, kaluyal niya si Bitoy. Kaya nga kasi ang mga joker kasi kumbaga lumalapit na yung chicks niya. Ang lakas ng pamigil niya. Grabe talaga. Uy, si Sir Dins nanood na sa atin. Sino? Si Sir Paridinis. Sir Paridinis. Diba? Ang lakas ng pamigil. Diba? Kaya binibless talaga siya ni Lord eh. Diba? Kaya sa Ganun mga babaero talaga. dyan, magtaka kayo kung bakit hindi kayo nakakaipon. Kasi nang bababae kayo, syempre. Imposible. Bakit may iba dyan bliss na brisket babaero?
Yes, wag ako. Bine-bless sa ibang bagay, sa health, sa sa family. bagay, sa Yun lang, bagay. hindi na lang naman yung financial, yung blessing na sinasabi Kaya ko nga, eh. kaya nga. Diba? Basta... Yung mga babaero kilala ko na mamatay talaga ng mas maaga. Ah, Kakasakit eh. hindi ako babayero kasi buhay pa ako eh. Oo nga, no? Paano nangyari yun? Contractor kasi ako. May lagay ako eh. Shh, wag muna ako sunduin. Sabi- Binigyan ko si kamatayan. Diyan ka muna dyan. Pati sa kamatayan na nasula mo talaga. Ang tindi mo, ang lakas mo talaga. Contractor eh. Contractor Oo eh. nga, diba? Tapos, O shoutout sa mga Nepo baby. Sana all, Oo. di ba? Flex ng Rex na nakasakay shopping, sa sports car, shopping, sa Louis yate. Vuitton. Oo, correct. yung sa private plane, parang wow. Sana all, man. Sana Hindi all. pa kayo nakasakay ng mga ganyan. Sa bagay, hindi kasi ako... Hindi E-bike kayo, lang kami eh. Ay, hindi kayo makarelate E-bike kasi lang sa kami. akin. Nipo bibis din kasi ako. Hindi ka baby, no? Ah. Gumagawa ka Oh, ng baby. Nipo oldies. O, Yan. sige, oh. Sabi, Sabi nung tren, helicopter. Dug. Helicopter. Ganun tunog ng helicopter. Sige nga, anong tunog ng helicopter? ha? Anong tunog? Yung helicopter? Hmm. Yung helicopter ko kasi, naka-silencer. Kaya hindi siya maingay. Yung helicopter. Hindi, yung ano nga, yung train nga. Kaya sa mga komedyante dyan na Hindi tulad lang ko, kami, e-bike lang ni Kuya Kadyo. kasi hindi sila makarelate sa akin kasi kontraktor eh. Mm. Ay, galing magpatawa Ng komedyante. ng kontraktor. Ayun tuloy na-interrogate siya tuloy ngayon. Yung kontraktor? Yung ano, yung komedyante. Eh, nag-show sa comedy bar. Yung komedyante. Yung kontraktor. Ang tumawa yung komedyante. Sagot! Tractor. Kontraktor. Yung naka-sports car. Yung kontraktor? Yung komedyante. Ay, Kaya syempre. tuloy mas marami siyang babae. Komedyante na siya, tas contractor pa siya. Guys, dito na nag-start yung lungkot, guys. Galing kasi mag-punchline eh. Ng komedyante. Ng kontraktor. Sinira yung kalsada na okay pa. Okay pa eh. Sinira ng excavator? Ng kontraktor. Yung komedyante nagsira. Ayusin mo para matawa si Derek Bill at si Ma'am Tunit. Si Sir Dennis, oh. Alam mo, Natatawa pa ba to si Sir Dennis? natatawa at kinikilig. Ay! Diba? Hoy. Yan ang sinasabi ko dyan eh. Ha? Ano? Kaya paglaki Hoy, ko... good morning pala sa napakasipag naming 24/7 City Mayor ng Bacoor City. Nakikinig ngayon, Mayor Strike B. Revilla. Uy, paring Strike. Good Grabe, morning, Sir talaga. Pare. Salamat po sa efforts mo for Bacoor. Thank you so much. Di na natutulog. Grabe Boss. na. Hello, Mars Harry. Pwede naman Ingat. matulog eh. Pwede matulog eh. Ako matutulog na rin ako. Ikaw yun, kasi contractor ka. Basic. Komedyante na, kontraktor pa. Basic. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Metro's number one. Metro's number